mainam. Ang ibig sabihin, bawat isa sa atin ang parabol natin ay hindi na natin nagagamit. Hindi natin natatrabaho. Gustuhin natin ang kapatid natin, ang kapwa natin. Katulad ng paggustuhin natin sa sarili natin. Na hindi lang nagustuhin natin ang sarili natin dahil may kunin tayo ng gustuhin natin ang kapatid natin dahil pinapakain tayo. Hindi. Gugustuhin natin ang lahat na matanggapin natin. Na ibig sabihin na gugustuhin natin ang kapatid natin pero kung may mali na ginagawa, hindi natin susundin. Yun ang tawag na gusto natin siya. Dahil gusto natin rin ituwid ang pagkakamali tulad ng pagtuwid rin natin sa sarili natin kung maisipin natin. Yan ay ang tunay na pag-gusto sa bawat isa sa akin na gustuhin mo ang kapatid mo. At sabi niya ang parapos, na simula na sa tiyan ng nanay mo, pinamdam ko ako, parang sana akong tinutukoy na parapos na ipinili ka sa tiyan pa lang ng nanay. Na kung minsan ay